siya magkikita. Kung nagkaapaw na mo tayo, ibang na may sabi. Baka nga na yung tali dahil sa ako na isang. Kung naman niya ni Auntie Jose, ako noon ay kadyang ipon nang kadataman nga pa sa papustison manok ko na. Eto din sa sapulam mo na. May sabagay, may sapulam mo ko ta. Ano pa ko? No tarong lang. Kasi singko sa Amerika. Tanto tangi kung mo ta. Ay, ada kasi sinyo pa Amerika? Da, ada kasi sinda. Apaw ni agpaiso daje. Paggaami daje nga kuana. Ha? Purpurwagan na kay ma. Ano mo ba ni balay dito? Manang nila pasok ka tamto tarupa. Una pinang Kunak barang kang kati. Dating age mo di email ko nagaduda ko nagam di sukatan ta di profile na. Sukatan di profile data da image ko at tarupa di sukat ta ko naga. Oh. Gubit video mo lang to. Pero ko agi. Oh, ganyan ni store ne. Oh. Oh, na yan. Ang kanto no malpas pangal daw no isupay ko. Isupay apay ngamin gumanggana ka. Una adda ka date mo? Da. Di tak. Adi mo tumo kaya ni Carlos Ugata. No, itaray-tarayan na. Itaray-tarayan na. Sa balat tao ka.